Sugi. Uy. Nandiyan, hindi mo po sarili ha. Mga 4 minutes yun. Sugi. Hindi, ba't ako nili? Hindi kasi anak ko eh. Kagawad. Hindi ko nakalagpas dito. Kapag mo, hindi kami palubog na yan. Naroon na kung hindi palubog. Te! Te! Pero matanggal natin. Yeah. Yeah. Ano? Ako mahal na ito eh. Hindi mo sa Ano? Sa malulusot yan. Malulusot talaga. Baka iniwan ko. Ano sa inim ko yan.